Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, as you guys can see sa likod ko, I am going to do my Hong Kong haul. So, mga 1.5 weeks na akong nakabalik and mostly sa mga napamili ko, hindi ko pa din nabubuksan. And it's because I wanna unbox everything sa camera with you guys. And that is also the reason why sobrang excited akong i-film tong video na to. Kasi una sa lahat, gusto ko na tong makita, gusto ko na magamit, gusto ko na mabuksan. Special moment for me, wow! So anyway, I'm in my PJs, really comfy, and I'm so ready to do this. Ang dami kong sinabi. Ginakabahan ako na, excited na kung ano man. But before anything else, make sure na nakasubscribe ka na sa channel ko and nakaklick yung notification bell para notified ka every time I upload a new video. Okay, now let's start with the haul. So, I'll be starting with the smaller items dito sa likod ko. So, first up, meron akong paper bag dito from Lane Crawford. Lane Crawford is like a department store sa Hong Kong. Ang pinunta ko lang talaga doon is yung Charlotte Tilbury kasi it's one of my favorite makeup brands and yun yung parang nilook forward ko siya, lalo na alam kong nandun na siya sa Hong Kong. So, talagang dinayo ko siya doon. And I picked up 2 items from Charlotte Tilbury. So, pakita ko na sa inyo. The first one is yung Magic Away Concealer. Ito siya. Oh my God, guys. Yung packaging ng Charlotte Tilbury, yun palang sobrang gandang-ganda na ako. As in, tinan nyo. Ang ganda. This one I got in the shade 5.5 medium. And meron siyang kasamang sponge applicator. So far, okay naman siya. Pero, hindi siya super mind-blowing. Pero, hindi naman siya ganun kamahal. So, okay na din. And then, bumili ako ng bagong lip liner or lip cheat. Super-duper favorite shade ko yung Pillow Talk. This time naman, I got the shade Love Trap. So, yan siya. Love Trap. Next naman, syempre, may Sephora na doon. Sobrang natuwa ako. We went 2 different times. So, yan, meron tayong 2 paper bags. From Shiseido, I got the Synchro Skin Self-Refreshing Concealer. Ito siya. And then, ito talaga yung gusto kong concealer na pinakahuli kong binili, surprisingly. This is the Tarte Shape Tape Concealer na travel size lang. Kasi, ewan ko ba, hindi ko alam kung anong nangyari. Bakit ito yung pinakahuli kong binili. And then, I also purchased yung Olaplex Hair Perfector na number 3. I've heard nothing but great things about this bond. Ano to eh? Bonding cheminilin siya eh. So, I'm gonna use this pa. Medyo mahal siya for, well, yung mga hair products din naman kasi talaga mahal, diba? And this one is no exception. Mahal siya talaga. Siguro I paid almost 2,000, 1,500 for this bottle. As in, yan, ang liit niya. And then next, this is for Ate. Ito lang yung pasalubong na hiningi niya sa amin ni Ate Fu. Well, hindi. Madami pa siyang hiningi. Pero ito lang yung binili namin. Dahil wala ng budget. So, this is from Drunk Elephant. Ito yung littles nila na merong travel sizes nung kanilang mga products. So, merong C-firma, merong Virgin Marula, may TLC from Boost. So, iba't ibang products ng Drunk Elephant nandito na. And this is also really expensive para dun sa sizes na makukuha nyo. So, sana po magustuhan niya. Okay, moving right along sa mga bagay na hindi ko binili sa Hong Kong. But I wanna show you guys. These are the things that I got from Majorie. So, ito sila. Ano to, in-order ko from the US and dumating kasi sila sakto. And I think perfect opportunity na din for me to show you guys. Okay, sobrang excited ko! Ito siya. So, this is what the box looks like. Kung familiar kayo sa Majorie, this is a jewelry brand. And as you know, mahilig ako sa alahas. And ito, ang binibili ko sa kanila, yung mga 14 karat gold. Para naman talagang gold na talaga at hindi na magta-tarnish. Ito siya. And when you open it, eto na siya! Kita nyo ba? Is it clear? So, yan. I hope it's clear, pero This is a pink ring. So, sobrang excited ko. And it is engraved ng letter J, which is yung pangalan ng crush ko si John Lloyd. Charot. Pangalan ko, syempre. So, ito siya pagka nakasuot. So, there. May pinky ring na ako. I'm really happy. So, pwede ko siyang suot dito. Pwede din dito. So, yan. Ah! I'm really happy. As in, sobrang saya ko dito. And then, guys, but wait, there's more. So, ito naman is an extended chain. Kung makikita nyo, as in, chain lang siya for this necklace in case lang na gusto kong mas mahaba siya. Sinabay ko na dun sa order ko. Again, this is in 14 karat gold. Itong quintas ko na to is 18 karat gold. Sana lang hindi siya masira agad since manipis lang siya. Okay, and then, tadaan! So, nag-order lang ako ng hoops. So, ito siya. So pretty talaga. Gamit ko na, guys. Napakita ko na sa inyo. Suot natin para naman ma-ROI. So, one down. Kita niyo pa ba siya? It's very dainty lang. Super liit lang na piece. Which I like. Hindi siya in-your-face type of hoop. So, there! Mayroon pa akong ibang in-order from US and isabay ko na din, pakita ko na din sa inyo since sabay-sabay silang dumating dun sa box ko. So, the next item that I have over here is from Skims naman. So, ito yung body tape nila. Hindi ko pa ito nabubuksan. So, yan siya. If you guys remember, I made a video regarding body tapes, boob tapes, mga ganon. Kung anong undergarment yung okay na gamitin. Si Skims, a few days after announced na mag-release sila ng body tape. So, sabi ko, o-order talaga ako nun. And ito na nga, in-order ko yung shade na Tiger's Eye, which turns out na medyo, ewan ko, parang dark siya for me. Pero, gamitin natin. Kasi, sayang din. Medyo mahal to, guys, ha. Hindi siya mura na tape. Pero, sobra excited ako magamit siya. So, ito yung itsura niya. Ayan. Excited na akong magubadera at magamit ito. And then, bumili ako ng mga pasties nila or mga nipple tapes na nandoon yon. And then, lastly, from US, bumili ako ng skincare edit ng Glossier. I bought this for one thing and one thing only. Kasi hindi ako sure kung ikikip ko to. Kasi nga, di ba nga, okay na okay ako dun sa skincare ko. Which is yung Madeca cream lang. So, parang nangihinayang ako na ang dami skincare dito na hindi ko naman sure kung gagamitin ko. So, bubuksan ko ba? Buksan ba natin? Gusto nyo ba makikita? Kasi gusto kong makita eh. Sige, buksan natin. Ah! Pag binuksan ko, di ko naman benta. Okay, sige. Ito na. So, meron tayong parang baller. And then, this is it. Ay, ganun. Wala siyang lock, girl. Oh my God, ang ganda. So, so nice. Glossier, so nice. So, this is the reason why I got this. Ito lang talaga. This is the Future Duo. And si Ate Phoebe, ito yung hiningi niya sa akin na birthday gift. So, binilhan ko siya ng full size nito. And I've tried this already. So far, so good. Natry ko yung kanya. Ito, meron ako ng travel size. And kasama dito, meron tayong Jelly Cleanser ng Glossier. Meron tayong Future Duo. Meron tayong Super Bounce Serum. Meron tayong Balm.com na dalawa. And then, Priming Moisturizer Rich. Ay, gusto kong itry ito. Oo, okay. Sige. Hindi na ako naisisi. And then, meron tayong Head Turban Chamomile. So, this one I also really wanted. So, yeah. Ha! Sige. Masaya na ako dito. Okay guys, nauubos na yung maliliit na mga bagay-bagay. Lumalaki na po mga paper bag natin. Na-excite na ako. So, dito na tayo mag-start. So, this is from Play or yung CDG na paper bag. I only got one thing from the brand. This is a t-shirt. Men's t-shirt siya na color gray and I got it naguhumiyaw na size XL. I got it for 650 Hong Kong dollars. And yung pinili ko, yung meron ng dalawang heart para mas madaming love. So there, super excited lang ako. As you guys know, mahilig ako sa mga graphic shirts, sa mga t-shirts. Kaya yan lang, sobrang natuwa lang ako dito and wala lang, cute lang. Next item naman! Ito, oh my god, oh my god, oh my god. Alam niyo, sobrang nalungkot ako na ito yung paper bag niya. As in, sobrang nalungkot talaga ako. So, nung si Tim tinanong ko, do you need the bag? Ganon kasi sa Hong Kong, guys. Lagi natanongin, do you need the bag? Tapos sabi ko, do you have their paper bag? Tapos sabi nila, ang sungit-sungit kasi ng babae. Gusto ko suntukin. Sungit sa akin, no. Sabi ko, huh? Parang gusto kong i-cancel yung transaction. Gusto kong pumunta dun sa store nila, doon na lang ako bumili. So, anyway, para makarelate naman kayo, ito yung laman niya. So, I finally have my Gentle Monster na sunglasses. So, backstory lang, I first saw Gentle Monster ilang years ago? 3 years ago? Yeah, 3 years ago sa Korea. Nung, hindi ko alam kung jologs lang ba talaga ako noon, pero hindi ko pa alam kung ano yung Gentle Monster. Nakita ko lang yung store, na sobrang gandang-ganda ng store, tas for your sunglasses. Tas nakita ko, sabi ko, wow, ang ganda, ganun. Estudyante pa ako noon. Parang hirap pa sa buhay. Hindi ba, ay natrabaho na ba ako noon? Ay, nagtatrabaho na pala ako noon, pero talagang yung trabaho ko, hindi pa ako kayang pakainin. So, hindi ko pa afford bumili nito. Pero sabi ko sa sarili ko, someday. Wow! Kaya tinanong nyo ngayon na malusog na tayo. Nakabili din po ako ng Gentle Monster sunglasses 3 years later. So, sobrang saya ko na nabili ko to. As in, ito yung first purchase ko nung shopping day namin. As in, para kung na-hold up na bigla ako sa pangyayari doon. Pagpasok namin ng mall, ang hinanap ko banyo. Dahil masakit yung tiyan ko. Pagkakita namin yung shop. Itong shop na to, yung display niya, meron siyang Gentle Monster dahil sila daw ay authorized reseller. So, yun. Anong laman nito? So, it comes with this. Ngayon ko palang binuksan talaga to, pero nasuot ko na to sa Hong Kong. Ah, okay. So, may kasama siyang ganito. Authenticity card. Tarush! Tapos, may kasama din siyang panglinis. Okay. Amazing, amazing, amazing. And then, sobrang ganda talaga ng packaging. As in, ang ganda. And then, ito na siya! Hindi ko nga alam anong pangalan nung binili ko eh. Pero, this is from the 2020 collection. And, ang lakas niyang makayaman. Talaga naman. Oh. Tarush. Ihanda ang karuwahe. Wow! Ang tagal ng aeroplano ko. Okay, sige na. Masyado na kayo nag-enjoy. So, yan. Sobrang love ko to. Hanapin natin yung pangalan in case may gusto din. This is the flat ba? Hindi flat. Ano yun? Flat ba ata yung name niya? Hindi ako sure. Ay, tanga, hindi. Ang name niya, Dreamer 17. Basta yun, Dreamer 17 ata yung name niya. And then, all black frame lang yung pinili ko. Sobrang nice. As in, guys, ayan, ang ganda. Tsaka alam mo, yung hindi siya sobrang, alam mo yung pagpanguka. Panguka kasi ako eh. So, feeling ko, hindi siya unflattering sa pagkapanguko. Tapos, guys, alam nyo, binibili ko to. Display na lang yung available. Kasama ko si Ate Fove noon. Si Ate Fove, sobrang pihikan niya sa mga ganyan. Especially, since hindi naman to mura, like, hindi siya, parang libo-libo mo din kasi siya babayadan. So, hindi siya papayag na display yung kukuhanin namin. Buti na lang. Kasi, kumuha naman ng bagong stocks. Tapos, sinabi niya pa na, kung kukuha ng stocks, magdala ng 2 pairs para mapagpilian namin yung 2 bagong pairs. At buti na lang, ganun yung pinagawa niya. Kasi pagdating, yung isa dun sa dalawang dumating, may damage pa. So, buti na lang talaga. Kasi what if yung dinala nila yung may damage, diba? Tapos yun pa yung mabibili ko, hindi ko ma-check ng maayos. So, buti na lang. Ito naman tayo kay GU, naman akong paper bag. Well, yung nabili ko pala sa GU is una na sa lahat itong pajamang suot ko. This is si Mickey Mouse. Sale si GU, guys. So, nag-take advantage din kami. Bumili kami ng iilang mga winter clothing. Kasi we have another winter trip next month. Hindi ko na mapapakita kasi bulky yun eh. Pero, ito na lang. Isa na lang yung papakita ko. This is another lounge set. Kung hindi kayo aware, yung GU, madami silang lounge set. Mga pantulog, ganon. And okay yung quality ng mga yon. So, this one is pasalubong namin for Andre. Ito siya. Nawa-wash out ng lights. Pero para siyang fuzzy lounge set na pullover and PJs and pajama bottoms. So, yun lang siya. Dalawa yung binili namin. Ganito. Isa for Andre. So, yes! So, itong napakalaking paper bag ni Foot Locker. Nakita nyo na to sa Instagram. Ito yung picture ko na suot yun. Yan. So, this one is the Nike Air Force One na sapatos. Binili ko to kasi wala akong dalang sapatos noon. Ang puro dala ko mga sandals. And then, akala ko kasi sobrang na-underestimate ko yung weather sa Hong Kong. Akala ko aircon weather lang siya, pero hindi. Lamig talaga, since 16 degrees, real feel 15 degrees all day long. Ganon yung lamig niya. Tapos, nilalamig yung paa ko. Tapos, well, mainly because may isa akong outfit na kailangan ng sapatos. Tapos wala akong sapatos. Yan. Itong Air Force One, sobrang love ko. Sobrang natuwa ako sa kanya. Ang comfy-comfy niya, yun nga lang. Medyo masakit siya dun sa ankle part. Pero dun sa mismong tapakan niya, sobrang comfy niya. Wala akong masabi. Kasi okay ako sa purchase na to. Hindi ko to nire-regret at all. Okay, so, last two items. Last two items that I am really excited about. And ito na sila. So, I'm going to start with the one from Hermes. Syempre, alam ko na kung anong nabili ko, diba? Pero, super excited ako na malabas na to finally. And, alam nyo yung sobrang na-appreciate ko sa Hong Kong. Yung mga SA nila, sobrang mabait. Kahit saan ka magpunta, sobrang asikaso nila. Tsaka, ang sarap bumili. So, yan. My first Hermes Papa Bag. I will keep this kasi nga, bakit ba? So, ito na siya. This is what I got. So, there. Ah! So, yan. It comes in separate dust bags. Like other brands naman. May kanya-kanyang dust bag na kasama. And then, ito na siya. Ganda talaga. So, yan. I got the orange slippers in the size 37.5. Tapos, ito yung gold color nila. Or yung parang brown. Mukhang brown, pero gold yung tawag sa kanila. Ang ganda. Sobrang ganda. Oh my God. So, ito yung binili ko kasi last Christmas, napansin ko na wala akong big girl slippers. Like, napansin ko nung kumukuha kami ng photo nila Ate Ye. Si Ate Fov kasi may orange siya. Tapos si Ate Ye meron siyang Dior na sandals. Tapos ako, simpleng mamamayan lang yung chinelas ko. Tapos nung nagpipicture kami, sabi ko, hala, ako lang yung walang big girl sandals. So, sabi ko sa sarili ko, bibili na ako ng big girl sandals ko. Tapos ito yung sinuggest ni Ate Fov na she thinks it's perfect for me. So, I got my own na din. Yan. Bumili na ako ng Oranco na slippers. And I am really happy na nabili ko to. Comfy naman siya. Hindi ko pa siya nasusuot kasi gusto ko siyang bilhan ng Vibram na soles. Kasi nga, syempre, mabigat ako. And ang dali-dali masira nito. Nakita ko Ate Fub eh. Isang gamit pa lang, parang may pinagdaanan ng matindi. So, gusto kong ipa-Vibram muna bago ko gamitin. So, if you guys have tried yon yung Vibram Soul, please comment below para alam ko kung right choice ba yon. Pero so far, nung sinukat ko to, comfy naman. TBH, mas gusto ko yung white, pero kilala ko yung sarili ko, hindi ko siya kayang i-maintain. So, I opted to get the gold one instead. So, yan siya. Ang ganda! Ang ganda! Maganda siya pag suot. Pagka dalawang paa na. Pag isa pa lang, nung isa-isa ko sinusukat, di ko masyadong ma-appreciate eh. Pero nung dalawang paa na, sobrang nagandahan na ako ang klase niya. And Sobrang classic naman din kasi nung design. And now, ito na, ang main event. Oh my God! Ah! Sobrang excited ako. Let's take a moment. So, ito na siya. Wala akong balak bumili. Ang gusto ko lang talaga bilhin nun is pair of earrings, pero wala yung design na gusto ko. Gusto ko kasi yung walang kahit anong stud, walang kahit anong pearl. Gusto ko plain na gold CC earrings lang, pero wala sa collection ngayon. Tapos si Ate Foob nagtingin-tingin ng espadrilles. And then yun na, sobrang bait to SA namin. As in, sobrang bait niya kahit nasa third floor kami, akit baba siya. Tanong siya kung ako ba daw walang gusto. So, tinanong ko lang yung gusto ko. Tapos, dinala niya. Tapos, ito na. Hindi ko na alam. Napapayag na din ako. Pero buksan na natin. Like, I'm guessing from the size of what I have in front of me, you already know what this is. Or hindi. Hindi ko sure. Pero buksan na natin. So, this is my first Chanel unboxing and I'm really happy na I bought this using my own hard-earned money. As in talaga namang. Kaya talagang nanamnamin ko ito. Okay. Ito siya, guys! Is here na. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Huwag na natin buksan. Hi! By the way, guys, nakalimutan ko mag-disclaimer. I am in no way bragging. I just wanted to share what I got sa inyo and hopefully to inspire you na dadating yung panahon sa buhay nyo na kaya nyo din! Okay, so buksan na natin. Oh my God, I can't believe I'm doing this. Ayoko siya masira. Ang ganda-ganda niya eh. Ano ba to? Okay. Ito yung ano. Oh! Ito na! Ang ganda ng box! Hindi siya parang karton lang. Wow! Okay, so ito na siya. We have care cards here. And then, here's the item! Bango. Bango. Parang tanga. Mabalot ko siya ng paper. Baliktad. Bakit siya nakaharap? But, ito na siya! Ganda. Okay, so, I got the boy wallet on chain. This is essentially just a wallet. Pero, I plan to use it as a purse. Yun naman talaga yung ginagamit siya usually. I plan to use it as a bag and I'm really happy. As in, so maganda guys. Can you see? So, again, boy wallet on chain, caviar siya, and then, yung hardware niya is the champagne gold hardware, and sobrang ganda. Sobrang ganda. I initially wanted to get yung classic na wallet on chain, caviar gold hardware, pero nung pinakita sa akin to ni Chella, yun yung SA namin sa Chanel Hong Kong. Sobrang na-in-love ako. One, because mas mukha siyang roomy. Pagka sa side view, mas madali siyang malagyan ng laman. Walang ganda kasi talaga niya. And ako, alam niyo, sobrang dinidiscourage ako ni Ate Foof mag-wallet on chain kasi, dati ha, kasi alam niyo madami akong maglagay sa bag. Pero, nung nakita ko to, alam ko, sure ako sa sarili ko na this is the perfect bag for me. Yung length nito, yung drop ng strap nito is perfect for my height and for my size. Like, syempre, medyo malaki ako, so kailangan ko ng mas mahabang strap length. And ito, perfect na perfect yung drop nito sa akin. I was considering getting yung mga mini na Chanel mini rectangular or yung square. And yun, masyadong maikli yun for crossbody for me. And itong wallet and chain, sobrang perfect for me. And finally, magagamit ko na siya! Ah! ganda. So, to open, sabay-sabay natin buksan. Ayan na. So, meron lang siyang zip compartment dito na it goes all the way down. So, pwede nyong lagyan ng mga valuables nyo pag nag-travel, ganon. And then, tanggalin muna natin para sa inyo. And then, ito, again, yung leather niya is calf skin pa din, pero dito, pebbled siya, pero dito, smooth lang siya, pero caviar leather pa din to. So, meron tayong isang pocket dito, and then zip compartment, tapos ito na yung main compartment natin sa loob. Na, whew! Ako kasi hindi, I don't mind na ma-stretch out to fully yung gilid, pero dahil bago-bago pa, wag muna! Oh my God. And then, dito, hirap ipakita sa inyo, guys. I-google yun. Pero mayroon siyang card slots inside. Dahil nga, wallet on-chain siya. But, ito siya. Ganda talaga. Mayroon siyang stamp ng Chanel over here. And then, where is my authenticity card? So, I found my authenticity card. And the reason why I also chose the boy wallet on chain over the classic wallet on chain is mas gusto ko yung chain ng boy kesa dun sa classic. Like, yung pagiging chunky nung chain nito versus yung sa classic na intertwined yung leather and yung chain. So, I'm really happy with everything that I got. And I know na medyo madami akong napamili this trip. Pero, I've worked really hard the past year. And in a way, I just really wanted to like reward myself for all the hard work na nagawa ko, and yun lang. So, yo. So, I guess this concludes our video for today. I really hope na nag-enjoy kayo. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Watch my other vlogs kasi masaya tayo. And I'll see you in my next one. Bye!